TCEC 1062 sa Mega Manila, WIM 1080 sa Northern Luzon, DZEL 1260 sa Southern Tagal, DYFX 1305 sa Visayas, at DXED 1224 sa Southern Mindanao. Ito ang Radyo Agila. Mabilis, malakas, mapagaspas. Sa kabila ng kampanya ng Bureau of Fire Protection, mataas pa rin ang bilang ng insidente ng sunog. Ayon sa record, nangunguna sa sanhi ng sunog ay ang problema sa electrical wirings. Sa Disaster Preparedness and First Aid Handbook ng Senate Committee on Climate Change, may mga tip na ibinigay kung paano makakaiwas sa sunog. Narito ang ilan. Iwasang manigarilyo habang nasa kama. Alisin ang mga basura at flammable materials sa loob ng bahay dahil maaari itong pagmulan ng sunog. Itago ang posporo o lighter para hindi mapaglaruan o maabot ng mga bata. Huwag na huwag itatapon ang upos ng sigarilyo sa basurahan. Gumamit ng ashtray kung hindi maiiwasang manigarilyo. Huwag ilagay ang kandila, oil o gas lamp malapit sa kurtina o mga bagay na madaling magliyab. Patayin ang nakasinding kandila bago matulog. Huwag magtago ng flammable materials tulad ng gasolina, alcohol at pintura sa loob ng bahay. Mas makabubuting may fire extinguisher sa bawat bahay at alam ng bawat miyembro ang tamang paggamit nito. Huwag iiwan ang niluluto lalo na kung may mantika sa kawali habang nagpiprito. Sakaling bigla itong magliyab dahil napabayaan, huwag bubuhusan ng tubig dahil lalaki lamang ang apoy. Sa halip, takpan ng basang-basahan ng kawali. Sunog ay iwasan. Buhay at ari-arian ay pangalagaan. Paalalang hatid mula sa Radyo Agila. Narito na ang programang sandalan ng mga naapi, sumbungan ng mga naabuso, tumutugon, umaaksyon sa lahat ng panahon. Alagad ng batas, katarungan at serbisyong makatotohanan. Programang kakampi ninyo, Kontrakrimen. Alagad ng batas, katarungan at serbisyong makatotohanan. Mapapakinggan tuwing Biyernes, alas 2 hanggang alas 3 ng hapon, dito sa Radyo Agila. Ito ang dapat mong malaman. Importante ang pag-inom ng tubig, 8 hanggang 12 baso kada araw. Ito pa ang dapat natandaan. 2 baso ng tubig ang inumin pagkagising. 1 baso bago maligo para bumaba ang blood pressure. At para matunaw agad ang pagkain, uminom ng 1 basong tubig bago kumain. Para iwas stroke at heart attack, 1 basong tubig ang dapat na inumin bago matulog. At ito ang dapat mong malaman. Ito ang dapat mong malaman. Gusto mo bang lumakas ang iyong katawan? Malaki ang may tutulong ng pagkain ng prutas at gulay. May mga sustansya itong wala sa mga sitsiryang gustong-gustong kinakain ng mga bata kahit nga matatanda. May mga bitaminang taglay ang prutas at gulay na makatutulong para iwas sakit at hindi manghina. Ito pa. Nagpapalakas ng immune system. Nagpapalinaw ng mga mata. May proteksyon laban sa sakit sa puso. Tumutulong para maging maayos ang timbang. Bawas panganib sa diabetes. Tanggal sa toxin sa katawan. Nakapagpapalusog sa memorya at nakapagpapatalas sa kaisipan. Nagbibigay ng mahalagang mineral sa katawan. Ilan lamang itong naitutulong ng pagkain ng prutas at gulay. Kaya dapat maging bahagi ng ating hapagkainan sa araw-araw. Ito ang dapat mong malaman. Narito na ang programang Tugon sa Kahirapan, Tungo sa Kaunlaran, Usapang Kaunlaran sa Agrikultura. Hatid sa inyo ng Unigro,
Live healthy. Eat organic. Unigrow. Unigrow, Unigrow, Unigrow. Sigurado pa dito. Unigrow, Unigrow, Unigrow. Sagot sa problema nyo. Unigrow, Unigrow, Unigrow. Para sa ating asenso, Unigrow ay gamitin na. Unigrow ang bida. Gumamit ng Unigrow para bumalik ang sigla ng ating lupain. Makakatipid ka pa dahil paggamit ng iba't ibang klaseng abono ay mababawasan na pag gumamit ka ng Unigrow. Mainam ang Unigrow dahil mga sakit at peste o insekto ay kaya nitong puksain. Kaya anong pang inihintay nyo? Gumamit na ng Unigrow. Sa Unigrow, sigurado ang kita, Unigrow ang bida. Unigrow, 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 sigurado ka dito. Unigrow, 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 sagot sa problema nyo. Unigrow, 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 para sa ating asenso. Unigrow ay gamitin na. Unigrow ang bida. Unigrow para sa ating asenso. Magandang umaga mga kaibigan. Para sa ating asenso. Narito na naman ang ating palatuntunan tuwing araw ng Linggo. At ito po ang usapang kaunlaran sa agrikultura at siyempre pa, ito po ang inyong Manong Jess. Nandito na ang mabisang produktong kapag dumarating ang ganitong araw at oras, kayo po ay aming hahatdan ng iba't ibang kaalaman na may kinalaman sa agrikultura. Pero ito po ay sa pamamaraang natural at organiko. Binabati namin kayong lahat. Ngayon po ay ika 12 ng buwan ng Marso 2023 at ito po ang ating 26 na edisyon ng ating palatuntunan magmula nung kami po ay bumalik sa kahanginan simula pa noong September 4, 2022. Problema mo'y may solusyon. Amin kayong hinihikayat na tumutok po sa ating palatuntunan sapagkat magdadala po kami sa inyo ng iba't ibang kaalaman, iba't ibang balita na tutugon po sa mga suliranin ng mga magsasaka. At sa pagkakataong ito ay atin pong binabati ang ating mga masugid na tagapakinig. Saan mang dako kayo ng Pilipinas sapagkat kami po ay naririnig sa buong kapuluan. Sa pamamagitan po ng 1062 kHz, ito po ang DCEC. Sa mga tagapakinig natin dyan sa bandang north, ano po, kami po ay bumabati sa pamamagitan po ng DWIN 1040 kHz ng Dagupan. At sa mga tagapakinig naman sa bandang Katagalugan, nandyan po ang DZEL 1260 kHz ng Lucena City. Ug sa atong mga kahigalaan o mga kahigsunan nga naa diha sa mga Kabisayaan, ito po ay naririnig sa pamamagitan ng DYFX 1305 kHz sa Cebu. At sa mga taga Mindanao, sa bayan po ng Tatay Digong, binabati po natin lahat ang mga tagapakinig natin sa Mindanao sa pamamagitan po ng DXED 1224 kHz. At siyempre pa, ating binabati ang ating mga tagapakinig na regular na nakikinig sa ating palatuntunan na angaw-angaw na po ang bilang sa dumarami. Magandang umaga po at salamat po sa inyong pagtangkili. Nabati natin siyempre pa ang ating mga regular listeners at kami po ay nagpapasalamat sa inyo. Ano po, ang inyong Manong Jess ay nagpapasalamat sa lahat ng mga nakikinig at ang mga bago pang tagapakinig natin. First honor goes to Ginoong. Ito ay kagabi pa ito nagtetext sa atin upang tayo po ay kanilang patiin. Sabi niya, Manong Jess, nakikinig ako sa inyong palatuntunan. Walang iba kundi si Ginoong Mario Garcia ng Nueva Ecija. Good morning, Mar!
yung problema. Binabati rin natin ang ating mga tagapakinig, si Ginoong Ronnie Silvestre. Magandang magandang umaga po. At ang ani ay maging masagana. Siyempre, binabati natin si Augusto Liagas. Good morning, Gas! Ito po ay taga San Jose del Monte. At siyempre, ang ating mga tagapakinig natin noon pa, nung nagsimula pa po kami, nag-umpisa kami ng 2004, tumigil po kami ng 2010, balik kami ng 2012, tumigil po kami bago mag-pandemic at magmula nung pandemic, bumabalik na naman ang inyong palatuntunang usapang kaunlaran. Ginoong Chito Tapawan, good morning po. Si Kanene Pacheco at Remy Antonio, good morning. Yan po ang tandem ng mga masugid na mga mahilig sa agrikultura na mga ginang ng tahanan. Binabati natin si Ginang Konching Ambat, Cynthia Tison, Edilberto Yaon, si Inday Berchi ng Masbate. Good morning, Day! Jomar Bernardo Jose Tesorio. Ito pong si Ginong Jose Tesorio. Ito po ay taga Lubang Island. Magandang umaga po, Mang Jose. Joseph Limos, Leonides Alcantara. Good morning, Leone. Sa Unigrow, sigurado ang kita. Unigrow ang kita. Siyempre, Boots Rosales. Boots, good morning, Boots. Asa man ka karon? Be, text ko no be. Aron na ibawaan na to, nga ikaw naman naminaw karon. Si Marvin po ng La Paz, Tarlac. Melesio Gaudia ng La Union. Good morning po. Ang dami nito. Hindi natin mababati na naman kayong lahat. Yung mga nabati natin, Ginoong Alan Pedragosa. Amang Mangulabnan. Ito po ang mga tagapakinig natin. Andres Tan. Ate Mel, siyempre, ng DCNE ng Palayan City. Kasama natin noong isang araw. Mga kaibigan, marami po tayong pag-usapan sa pagkakataong ito. Abangan po ninyo ang ating usap, ang ating balitang agrikultura mamaya. Habang aming inihahanda ang ating bed. At siyempre, pag-usapan natin ang maraming bagay. Pero sa pagkakataong ito, mga kaibigan, aming sasariwain ang pag-itan ng organikong paraan ng pagsasaka at ng chemical o synthetic agriculture. Nang sa ganun ay lubusan nating maunawaan at maintindihan bakit natin isinusulong ang organikong paraan ng pagsasaka. Kasi maraming mga pros and cons, wika nga, at sa pagkakataong ito, lalo nating unawain bakit may organikong paraan ng pagsasaka at bakit merong synthetic agriculture, kailan at paano ito lumabas. Saglit lamang po at kami po ay magpapakilala. EBC, Eagle Broadcasting Corporation. Ito ang Radyo Agila. Ang oras po natin, mga kaibigan, 16 minuto, bakaraan po ang ika-4 ng umaga. Ito ang dapat mong malaman simula ng araw sa pag-inom ng tubig ng 1 hanggang 2 baso. Mabuti rin na may bitbit tayong bottle or jug of water para anytime na gusto nating uminom ng tubig ay magawa natin. Ayon sa mga nutrition specialist, ang laging pag-inom ng tubig ay nakapagpapabawas ng pagnanais nating uminom ng calorie-rich drinks o luxurious drinks gaya ng soda, coffee, juices, homemade drinks, shakes, at protein shakes. Sa pag-inom ng tubig, nililinis nito ang katawan sa mga lason, nagpapabilis ng metabolismo, at epektibong nililinis ang tiyan at bituka. Kaya nga, maging habit ang pag-inom ng tubig para sa maayos na kalusugan. A health reminder mula sa Radyo Agila. Ito ang dapat mong malaman. Healthy ba ang lifestyle mo? Healthy kung tama ang kinakain at paraan ng pagkain. May physical activities, weight at stress management. Mahalagang kumain ng 3 healthy meals a day. Hindi brunch o pinagsama na ang breakfast at lunch. At hindi dapat na maging heavy ang meal sa gabi. At syempre, the bulk of food consumption should consist of healthy foods tulad ng gulay, prutas,
whole grains, at fat-free o low-fat milk products. Malaki ang maitutulong kung hindi maninigarilyo. Mag-exercise at least 30 minutes a day at magkaroon ng sapat na tulog. Ito ang dapat mong malaman. Ay mahina na, Unigrow ay nandito na. Alright mga kaibigan, kayo po ay gising na. At sana'y kayo nag-iinat-inat na. Lalong-lalo na sa mga kasama namin, katulad naming mga magsasaka, sana po'y abutan kayo ng mabuting pagkakataon. Alam po ninyo, ang panahon ng mundo ay totoong nagbabago. Ano? Kaya naman ang palatuntunan ito, ang aming dating sa mga magsasaka ay paano tayo makaagapay? Paano tayo makasabay sa mga pagbabago ng panahon? Tandaan po natin, noong mga dekada 90, o unahin mo pa, pagkatangin yung Manong Ches ay totoong medyo may edad na rin naman. Ano ho? Eh, nakita natin ang mga pagbabago ng panahon. Nagsimula po sa ating pagkabata, tayo po'y naliligo sa batis. Diyan po kami lumaki sa Bonfal. Ha? Bonfal, Bayombong, Nueva Vizcaya. Kaya kung sino sa mga tagapakinig natin ang nakakaalam ng lugar, kayo po ay aming binabati. At malay ninyo, no? Padadalhan namin kayo ng sorpresa kung kayo po ay galing sa lugar na yan. Nung kami po ay bata mga kaibigan, naliligo po kami sa batis sapagkat yung bahay namin ay tapat ng eskwelahan na kung saan may merong batis, may creek sa harapan. At doon po kami ay nagtatampisaw, naliligo. Mga 1960s yun. Malinaw, malinis ang tubig. Masarap pagtampisaw kahit na paminsan-minsan may mga lumulutang na rin. Ano, 1960s, may mga lumulutang na rin na hindi dapat nandun. Ano, at kung kami po ay nagagawi sa parte ng ilog doon po sa may Magat River. Aba, ay napakalinis ng tubig, masarap maligo, masarap magpiknik. Yung po mga panahon na 1960s. 1970s medyo, ha? Yung kapitbahay po namin na naglilinis ng kanyang jeep. Wala pang masyadong kotse noon. Ay naglilinis siya ng jeep doon sa may tabi ng batis. Napupuna po natin na may mga nahuhulog o tumutulong mga langis galing sa kanyang jeep. At nakita natin kung gaano karumi yung pumapatak doon, nahahalo sa tubig, makikita mo nagkukulay parang rainbow, ano. Pero ako ayaw kong lapitan kasi pag kumapit ng katawan mo yun, mahirap alisin. Wala pong pinag-iba yan sa nangyaring oil spill. Diyan po sa Mindoro na ang langis ay umaabot na hanggang doon sa Palawan. At nanganganib na, biro nyo, Palawan, umabot na sa Palawan yung oil spill. Eh, yan po ang mga nangyayari na bahagi po ng pagbabago ng panahon. Na anong araw ay wala tayong nababalita ang oil spill. No? At nung araw pa nakita na natin kung gaano, paano ba ang description nun? Ano? Ayaw nating lapitan, ayaw nating madikit dun sa maruming tubig na kung saan ay kontaminado ng langis. At totoo naman na, nako, eh ayaw natin yun. No? Yan ang mga pagbabago ng panahon. Bakit pagbabago? Sapagkat yan ang mga pinsalan na dati ay hindi natin nababalitaan. Ano po? Yung mga pangyayari na kung saan ay nasisira ang kalikasan. At ngayon, sapagkat may mga tao nang nakakahalata at nakakadama ng mga pangyayaring yan, may mga naglulunsad na rin ng pag-iingat sa mga tinatawag na biodiversity area. Ano nga po pala yung biodiversity area? Yan po ang mga lugar na kung saan ang nature o ang kalikasan ay makikita mong namumuhay nang walang nangyayaring pinsala sapagkat yung mga biodiversity area doon ay maraming mga halaman,
may mga nabubuhay na mga nilalang, na mga hayop, mga insekto, ay namumuhay ng, kumbaga sabihin natin, nang sila ay payapa sa isa't isa. Magandang tingnan sapagkat yan ay po ay bahagi ng kalikasan. Nature nga kung tawagin. Yan po ang mga biodiversity, galing sa salitang bio. Ibig sabihin nabubuhay. Diversity, ibig sabihin ay iba't ibang mga nabubuhay na mga nilalang na kung saan ay ang kalikasan ay walang pinsalang natatanggap mula sa paggawa ng tao. Yan po ang mga areas na yan ay dapat protektahan. Ano po? Sapagkat yan po ang isa sa pinakamagandang pamana natin sa susunod na saling lahi. Mainam na lamang yung mga katulad namin na nakaranas pang magtampisaw sa malinis na ilog. Mga katulad namin na pagdating sa mga kabundukan ay nakakasimhot pa ng preskong-preskong hangin na napakasarap sa inyong dibdib. Subukan mo ngayon maglakad ka sa kalsada kung pagharurot ng jeep na hindi yatan minamantine, no? Bubuga ng usok. Ewan ko kung ikaw ay makakalanghap ng sariwang hangin. Ay sigurado ikaw ay uubuin. Ano? Yan po ang mga nangyayaring mga pagbabago na kung saan ay kinakailangang mapigilan. Sapagkat mga kaibigan, ang mundong ito ay dapat nating ingatan. Paano maingatan ang mundong ito? Dapat walang polusyon. Saan nanggagaling ang polusyon? Maraming paraan kung saan nanggagaling ang polusyon. Mula galing sa tahanan. Pagdating po sa tahanan, ano po? Sapagkat ngayon ay palasak na yung paggamit ng mga tinatawag na single-use plastic. Mga single-use plastic, mga kaibigan, ibig sabihin kapag binuksan mo na, ginamit mo na, halimbawa yan ay 3-in-1 coffee, gagamitin mo pa ba naman yun? Ay hindi na. Kaya nga po ang tawag ay single-use plastic. Isa po yan sa pinakamalaking volume ng pollution na naiiwan sa kapaligiran. At alam ba ninyo mga kaibigan, diyan po sa gitna ng dagat Pasipiko sa pagitan ng kontinente ng Asia at ng kontinente ng North America, meron diyang lumulutang-lutang na mga bagay na sabihin nila ay nagtipon-tipon diyan ang mga lumulutang na bagay na mga basura na kung tawagin nila ay gyre, G-Y-R-E, gyre. Yan po ay napakarami na at ang may mga report na kung kanilang tutuusin kung gaano karami at gaano kalawak ang lugar na yan, yung lugar ng gyre na yan, ay halos sinlaki na ng kontinente ng Australia. Para sa ating karamihan po ng natitipon sa mga gyre ay plastic. Ang Pilipinas po mga kaibigan ay pangatlo na pinakamalaking polluter na siyang nagtatapon ng mga naggamit ng plastic. Pangunahin po siyempre yung pinakamaraming populasyon sa buong mundo. Saan po yan? Ay di siyempre, di galing po sa mga taong singkitin. Lalakagkipag-agawan sa ating mga isla dyan sa may Spratly. Ha? Pangalawa ay galing po sa bansang Indonesia. Pangatlo na po ang Pilipinas. Pangatlo tayo sa mga nagtatapon ng plastic. Ano po? Kaya dyan sa may baybayin ng Lubang, dito sa bandang eastern part, ano po? Pag kayo po ay nagawi dyan sa eastern part ng Lubang, nandyan po ang mga iba't ibang mga barangay, kasama na dyan ang Tilik, ang Maliig, hanggang doon sa papuntang Look. Maraming plastic. Hindi naman galing doon. Saan galing yung plastic? Eh di yung mga pinagtatapong plastic galing sa Metro Manila, tinatangay ng alon, napupunta ron. Kaya nga sabi ko nga sa mga local government units doon, gumawa kayo ng resolusyon at humingi kayo ng bayad pinsala mula sa Metro Manila. Pagkat hindi naman sila ang nagtapon ng plastic pero napakaraming plastic doon sa may dalampasigan, saan po galing yun? Eh di galing sa mga itinatapon ng mga taga Metro Manila.
Ano po? Ganyan po kalala ang sitwasyon. At dahil sa bagay na yan, apektado po ang agrikultura. Kaya, ang isang pollutant galing po sa agrikultura, yung malabis na paggamit ng mga synthetic o chemical fertilizer. Ha? Yan po ang isang pagbabago ng panahon na dapat nating ating i-address o kailangan nating tugunan, wika nga. Yung pollution na yan galing sa paggamit ng mga chemical. Ano po? Napataba. Hindi nga pataba eh. Ang tawag po natin dyan, mga chemical po na ginagamit sa bukit, hindi po yan pataba. Ang tawag po dyan ay abono. Bakit tinatawag ng inyong manong Diyos na abono? Sapagkat kapag gumamit ka niyan, sigurado. Pag gumamit ka niyan, ikaw ay abonado. Kaya ang tawag dyan ay abono. Hindi yan pataba. Ang pataba po yan po ang mga organikong panustos na ginagamit sa bukid na hindi po nakakapinsala kundi ibinabalik ang natural na kalikasan ng lupa sa mga bukirin. Yan po ang mga pataba. Yan po ang ating isinusulong na dapat nating gamitin. Ano po? Mamaya po lalaliman po natin ang pag-uusap tungkol sa bagay na yan. Abangan po ninyo yung ating balitang agrikultura. Produktong di kalidad at maganda. EBC, Eagle Broadcasting Corporation. Ito ang Radyo Agila. Po natin mga kaibigan ay 30 minuto makalipas ang ika-4 ng umaga. Kaibigan, magpapaalala kami sa iyo ngayong panahon ng pandemya. Count your blessings. Bagay mapagpasalamat dahil sa tuwing umaga ay nagigising ka pa. Maging masaya kahit sa maliit na bagay. Don't ever give up. May kani-kanyang hamon tayong dapat na pagdaanan. Lilipas din ito. Ikaw at ako, magkasama tayong haharap sa bagong umaga. Paalaala mula sa inyong mga kaibigan sa Radyo Agila. Balitang agrikultura. Foot and mouth disease na naitala sa Iloilo ay nakakapag-recover na ang mga hayop. Mga kooperatiba, pautangin ng gobyerno na aabot sa 300,000 hanggang 15 milyon ng walang interes. Pangulong Bongbong Marcos pinanguna ng paglulunsad ng Kadiwa. Senador Cynthia Villar naghain ng Senate Bill na maglilitis ng hiwalay sa mga kaso ng agricultural smuggling. Kaugnay na balita, legal na pag-angkat ng asukal dapat gawin sa mga hukuman. Pagpasok ng produktong baboy galing Singapore, pinipigil. African swine flu, kumpirmado na rin sa Cebu. Pagtatanim ng seaweeds para sa pagkain ng tao at hayop maging gasolina, pinag-aaralan. At ngayon sa ating balitang agrikultura, sa ating balitang agrikultura, sinusulong ni Senador Cynthia Villar ang pagtatatag ng isang hiwalay na korte na lilitis sa mga kaso ng agricultural smuggling. Sa kanyang inihaing Senate Bill number 1963 or Anti-Agri-Smuggling Court, itinutulad ito sa Sandigan Bayan at Court of Appeals na may 4 na dibisyon at may 3 justices. Bukod sa smuggling,
Didinggin ng korte na ito ang mga kaso ng hoarding, profiteering at cartel ng mga agricultural products. Ayon pa kay Bilyar, malaki ang pangangailangan. Ang paglalakad ay isang simpleng uri ng exercise.